Dinapay. Ay nasa tuwasan mapanday pangasukot silaong atay inangalay mo diyang maraya bungawa ko nga ginako bungaro maristan ay laliw Ay pangatayan di manggaw kanagibot kang inisaran dayaw kanabang di damak di ikaw
pupong yan na. Wow! Ilawa, di nahuli na ko nakakita Pilipin na. Babayin magmotor di huli ni. Una ko siya. Okay na rin yun. Si Mano. Ay siyang may sangay kong kahalawa. Iba yung iban kulang. May mga nalay-nalay lang lumalinsan.
kita sa tumay kung totoo tato ko na sa kung sa pamakaw yun na punsunada jumang kita mawalan kang bawas at sila Mayroon na problema yan tutuan kabayaan mo mabangunan at basta ko yung gayang mga iwanan ako rin sa ko pa ikaw ito ka sila na lilit nandira na ang sila na maginang mabangunan hikasan yang bisa ning gadji mga talato
Ay si Mari Maria yang wati Bisa ikaw di maingat magkata-kata. Yang paling penting hindi ikaw makabisara.
konti lang. Ayaw lang po na matyayi kayang magkawaluwa. Kanaway noon lamot din nila yung diniya. Eh, may paririn na. Okay. Ang hirap ng buhay dito sa Sabah. Kapag wala tayong pera, wala pa tayong bulawan, wala pa tayong aysimera, wala pa tayong palarian, wala pa tayong jaminan sa bangunan, lisuan pa tayo magtrabaho sa bangunan, matulog lang, mabuti pang mamatay na lang. Wala na tayong pagkasa mabuhay pa kapag lisuan tayo. Yan lang. Sa isang gulungan bakal may tao, malungkot umiiyak. Ang tanong niya sa sarili niya, kailan malinis na ng hiwala. Ang kaligayahan ng taong minsan di mo maintindihan. Siya daw ay may sala sa isang krimen, di niya man niya ginawa. Mabuhay si Duterte! Mabuhay ang Pilipinas! Wala po akong kasalanan. Pagkaan ko ungkis sa kahalan, sinhula sa bahan. Atse, pagkanta ng kisa, karayawin niya. Marayaw, way ilo, sabang maingat, inamarinta. Ang pagod na kayang insabay ni Waylon Todhulo. Indaginis na bangsa magkaring, tumuyo mag-usahan. Insaba, bukod niya. Ang pabunal patsi, banga pamikil niya marahin sabay ni Biya sinula ta. Buko na. Manjari lang ando itok balta pa mga kababayan ta. Di alam sabay ni Rayang, kamu yan bo. Dungog ka marayaw. Ha? Bunal to, di na ka makarungog. Sarang itong. Bang bukunda itong, nari ka magpakarungog. Naman jari ando. Story ka sa bunalan Rayang. Ing kababayan ta ri alam sabay niya. Po, kamu riton yan. Dungog ka mo. Di na, ing kababayan ta makabi pamulawan dakula. Asaba na? Bunal. Ibang mga gantong liog dakula. Bunal. Ibang mga galang. Wow. Pangon dapat tugtog di pa yung galang. Bunal ba? Inimabang sa talayang mga magpanglurok na papagtiaunan. Wow. Aman ay makakiling-kiling biyan sin. Oo, gantong liog. Bunal. Itukbal ta pa mga kausuhan. Aman ay makabingkog sin lima dayastal. Bunal, kita iba po. Wow, iba mga dayastal. Nagdaraya-raya to, kamriya sa yan. Wow, gambira lang to. Bunal, manjari rayang itok balta pa mga tangapas. Oy, ka magibok mga pukong. Manjari, imbang sa taraya nga. Ay mamangin pangatayan nyo kako sa kasabunalang patsi. Imbang sa taraya. Ay manghod basta. Masusari sa binsabara yung mga ipatarangan ta. Imbaran sana makaulo dumadlaw magtsara. Inka na sinbuga sambat nila umalik na sadya. Langsin badyaw badyaw banga manunas mag-operasi na. Magtuli man sa malona
Nya kuno hawal-hawal nang bila oi tadi nampak lor immigration Longsin iakan Alo buyung Ndaro kandang manamal magtuli mencang malon aku na la ilaha illallah yo koner hawal-hawal nang alo so ginasek ko patuan tag tuwe may pulis la ilaha illallah kuna Longsin timul pecit Katanda yang bangsa magbuka basta wayrong dapas di alam sinsaba na timul Wow, depokaka Bu, sabal-sabal na ako buat law pa biya si makit ng tiyan niyo yan Ini buknya apa mo ini? Petrus! Woi Darman saja kamu ini jangan jalan pipan bukan betul beras itu Longsin tausu ay kamu katawon manjariin tausu gini ando dito kabistuan mo katawaran manusia ang mabuka siya pulis sa kabistuan mo dyan tausu yung buka pulis bangyapas na si motol naman jari intak tug dayang bang time na operasi apo tausu ka po kita gawin tausu bang operasi na ya Allah palayuan na rin kami mga gabla dun ni Allah bang mandi na surunin ka man na mo ini Bunal in pulis iwan rela di mamati may takaw rin mabuka bisa nintaw pingka bunal dayangan do bunal to din story pantungod ko may mistang-mistangan na sin anak mistang ya kita rahang ama ang kuno ito story ang kuno parang dasimod ano tungod yan anak Pag magsugol, magbalik daw man kita na rin. Ako na ba? Di ako tayo nagkasing ko ang kalo. At siya, manjari tupag-tupag kinukato na yan. Dahil ka mo tongro. Wow, dunya. Say, come on. Isa-isamu, Engkau
masih bintang baiklah dirikan sukerta astrota bileta oh anta kalbina masih bintang sa bintang sa bintang kalau tak kamu minta inikta manong taliban anak bintang masih bintang suway tuntunta ang kamatay na kung sumtunisa lupain durian pa mong galon di mataran karatumta bangway amal ka kung bukod kita sintungkod niya makomiin bukan yung ando bisan pupun naman oy kamura ko man yung pagpalo back na ninyo guys ha yan sabat kalimang kami ba isaw yan
sugod. Agi man sari doa bisan tanah baka marandi yan no patya. Makayat na kamo kung makapila na kita naman kita ulgan dayan. Bisan ta kamo rin na yan yun. Makapaham na kamo yarin yung pangantin. Kung ininangon tabang yarin yung pangantin patya. Bukong mo magtugpag. Tupag-tupagin na rin, tupag-tupagin na. Wow. Manjari, patya. Manjari, amoy nin tupag-tupagan taraya. Pagay mabang sa tayo, mga tsing-tsingin ka kita. Wow. Sampai sampai mungkin indah sinar, karena
hindi magkuwa-kuwa. Kanang ilima kang makita'y labay-la. Hindi ka na mayroong pagdaawa. Kanang kausap tayang mamay-lamay-la. Tayang nakasukulay itungan na makula. Sa arti ng bagayang ko yung kangkawa. Tayang naatulungan ko na yung mamula na. Marayawag ka mayla. Ang nahulog na ilang sabi nung napakuligaw. Lilang-lalila-lila-la. Kuligaw na liling-lalila-lila-la. Mira! Ngayon na parang tumaruan. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mandiri pangayon na mo ang mga kabataan ayon magdarahil wala di kayo mabaya at aon hilwala dominiri ha perkala yarda. Ayaw ni singuran sin ay maprakala ito wa ito. Bang masala harap ni marikamo si tilon na mo masala ni. Pasal bangsa pa malarak iparakala ini ayaw sampai kamu imagbayad sin palamin magulgan. Kataan si panamdam halupa kami magbayad bang malarak. Amat tuy pahati sindia kamu nagtaumaas di haswang paray. Wassalam. Pansin sampai magtakbik bangon dia oh. Dapat Siapa yang magbayad bang ano? matay na. Waduh, na tumtuman eh wangon dia og nagtungit dana rito kataan. Untung hindi ako.
Awal pamain.
Excuse me, baby. What can I do for you, baby? This is my give me the one song to the. Wow. Okay man dyan yun ito mga kamanganay. Sumuli ang buk magulang yung kailo. Way narinigan Inda Zara. Okay, Inda Zara. Inda Zara. Wow. Sing. Baila. Baila, bebé. Wow, may nagulot.
panglima Uliga lalele lalele lalala Uliga lalele lalele lalala Mira Mayari bunga yang bunga Yang ipagnanan ang buong Pilipin. May katrege daw. May tanda ko na yan. Inbun na niya. Bang magbunong na yung polis sabay bang sa tadyaw ay pala mo din parinta. Di ba makati yung polis sabay? Taon ba yan? Yan na!
may mga panyaga. Muligaw, lilik, lalalila-lila na. Muligaw, lilik, lalalila-lila na. Umalay sa siyabala. Yan tuloy sa Ay kung kayo kawan, ay isip sa mga kaway sa pinaman ko sa ipalanila. sa mga pwedeng Kung itinagawan, ay ikiwag na kumulawan. Ay isip sabay-sabay itinagawan. tama lagi. Nalay ko rin ang indaba. Nagsimulin sa pinahan. Yan na. Sige. Beriya naman darahnya. Siya na. Sulay-sulay ang una sa bulan. Pagkaw kita inagkakatahan. Kalakadang sa sindihan. Parayaw sa jagalingan. Kamaluwi lang kuman sa pungan. Pagmagpanaso ko sindaran. Istidi at kagarahan. Itamag sa kulalan. Kasam, kasam, kasam sa'yo. Shilala-lilala, shilala-lilala, ang pagkarinig. Jadi ko nang siyuhihan. Pag kita ini hasil nila. Imot ayaw ko kung buwalan. Ay yari kita ha, nagkakulan. Parayaw at kung ipangulayan. Malao sa ini kalasiyahan. Ay mga buong mabaya limbangan. Ay andas na daw kong panglawagan. Hikasam, hikasam, hikasam si kopya. Rehe, seketong si. Ay magsukol nga po sintang ka. Sinta mo at mura sa iyong bara. Sumagawa mulawagan. Di nawa ko rin makiya. Ikasam siya. Ilalilala, ilalilala, ikasam siya. Okay, manjarin pangalan ko na sa batan. Miuha kayo mo. Yan na. Pareho-pareho mga